magkano ang pagkain dito sa Saudi Arabia. Ang bill ko ay 20 riyals. Yun. Meron akong isang tubig. Yun. Tapos, dalawang kanin. Dalawang uulam ay isang kanin. So, binili ko isang bopis tsaka isang chapso. Yun. Ganito talaga ang buhay OFW. Kaya kung ikaw ay may plano mag-OFW, tapos, ayan, pasal na pasal ka na, wala ka ng time. Hello mga kabataan, yo! Nagbabalik na naman po ang Batang Saudi. Ay, paingat po, may nasa labas ko pero walang tao, yan. Nagpakita lamang ko ako pero tataklaman ko na aking mukha kasi nakapag-vlog ka nga, baka kayo makapag-multa na 1,000. Ano ho? Dahil dito, kapag ikaw ay nakitaan ng mga polis o checkpoint o kahit sino pa yan, may magsumbong, alam mo naman yon. Ay pag ang iyong face mask dito sa Saudi Arabia, eh, wala sa mukha, sa bibig, hanggang dito lamang, ay magmumulta ka na 1,000. Kainit, ano? Pero yung sanghab ng hangin ay pagkalamig ho. Time check, alas 12:30 ho na tanghali din eh. Alam niyo ho mga kabataan, ngayon ay araw ng Sabado, may pasok ko dapat ako. Nag-alarm ho ako ng alas 7:30. Aba, imedya to aking amo. Sabi sa akin, LP, JR, huwag ka nang papasok ngayon sa office dahil wala man tayong gagawin, wala tayong ganap. Ikaw ay mag-day off na lamang, mag-take a rest ka, at bukas na lang tayo magkikita. Oh, di ka ba, Ed? May ganyan kagang amo. Hindi ko hinihingi ho yun. Kusang ibinigay ng amo ko, ay pagkabahit. Maraming salamat sa akin, amo. Okay, nakapagpahinga ng maayos. Hindi, pagka-alarm ko na alas 7:30, ay natulog ulit ako. Gumising ako alas 11 ng tanghali. Ayan, nakapag-almusal na ako, tapos nakaligo. Ang bango-bango ko. Mga kabatang, ako ay nasa labas dahil pupunta ako ng Sarawat. Wala na ako masyadong pagkain. Yung mga kulang, hindi man marami. Go-grocery lang ako ng kaunting-kaunti lang. Kaunti lang yung mga kulang. Like bigas, yung ganun. Kaunting pagkain. Tapos, nag-request sa akin yung kaibigan ko na mag-check daw ako ng mga ginto. Sana bukas, pag hindi, ay di kung anong meron doon. Samahan nyo lang ako at may bibili lang ako sa Sarawat. Tapos ipapakita ko sa inyo yung pilihan ng ginto. Ano ho? Dahil dyan, as usual, punta ko dito sa may kanto at ako'y magbabarat ng taxi. Yun! Yun, mga kabataan, may taxi na ating babaratin. Ano ho? Salam alaikum, Sarawat. Kam? La, Ashra. Aywa. Aywa. Ashra. Shukran. Ayaw akong pasakin sa harap. Pero nakuha ko ng 10. Yun! Shukran ako. Aywa. Kaip Halik. So yun mga kabatang, nasa taxi na ako. Nakuha ko ng 10 lamang. Siyempre, kailangan nating makatiper para mapikin si Ashra, 10 bus. Kaip Halik ako. Ayaw. Yun, dahil dyan, papakita ko sa inyo yung daanan kasi first time ko dumaan dito sa dinaanan nito kasi ito ay dito sa may likod ng bahay ko, sa may asisiya, Paisilia. Okay? Mga kabatang, andito na po ako sa Sarawat. Alam niyo mga kabatang, sa isang linggo siguro hindi ako pwedeng hindi makakapasyal din eh. Kaya ngayon linggo na to, siguro padalong beses ko itong pumunta dito ngayon. So samahan niyo ako pumasok sa loob. As usual, yung Tawakal na apps kailangan ipakita doon sa security guard
dahil hindi ho ako papasukin kahit kapag wala akong tawakal na. Tawakal na ho ay nandito sa aking cellphone na ginagamit na iPhone. O, samahan niyo muna ako, okay? So, andito na ako mga kabatang. So, dapat ang una natin gagawin, yun. So, 36. So, ayos. Salam alaikum. Aywa. Dito na ako sa loob ng Sarawat. Samahan niyo muna ako. Unang-una kong gagawin ay, syempre, mag-grocery muna ako. Yung isa sa pinakasikat dito na Pinoy supermarket, yung Sarawat. After ng mag-Pinoy supermarket ako, bibili ako ng konting-konting pagkain lang dahil naubusan na ako mga kabatang. Tapos, yun, may mga bukas na ginto. Ayan. Pupuntahan natin yan mamaya. Samahan niyo muna ako sa Sarawat. Yun mga kabatang, nandito na ako sa loob ng Sarawat. Magbibili muna ako ng pagkain ko. Yung mga kailangan ko lang. Kaunti lang, kumbaga. Dahil bibili lang ako yung mga wala sa bahay. Konting rekado, gayong bigas, isda, yun. Dahil dyan, ililibot ko muna kayo. Medyo walang tao, siguro mamaya parating na sila. Dahil mga nasa work pa eh. Okay. Grocery na ako, yan. Konti lang naman ang binili ko. Yan, good for 3-4 days. Yan, bumili ako ng bigas, hipon, galonggong na paborito ko, gulay, mga noodles, yung mga kanton, yan. Yung mga paboritong pagkain ng mga OFW. Dahil ako gutom na mga kabatang. Yan, sarado pa mga tindahan. Kasi alam nyo mga kabatang, dito sa Saudi Arabia, pagpatak na mga alas 12 hanggang alas 4. Sarado yung mga tindahan dito. Magbubukas sila alas 4. Dito ako nabili ng pagkain. Shaoli Restaurant. So mag-take out muna ako kabatang dahil hindi ko na kaya magluto. Check nyo natin yung pagkain. Take out lang ako. Nakapag-takeout na ako. Sa mga nagtatanong at mga gustong malaman kung magkano ang pagkain dito sa Saudi Arabia, ang bill ko ay 20 riyals. Yun.
meron na akong isang tubig. Yun. Tapos, dalawang kanin. Dalawang uulam isang kanin. So, binili ko isang bopis tsaka isang chapsoy. Yun. Ganito talaga ang buhay OFW. Kaya kung ikaw ay may plano mag-OFW, tapos, ayan, pasal na pasal ka na, wala ka ng time magluto. Ganyan ang ginagawa ko dito. Pero, alam mo yung dalawang pagkain na yun, eh, kakainin ko ngayong lunch kasi dito ako nagtatanghalian. Tapos mamaya, papapakin ko yung chapsoy pang gabi. Yun, yung mga binili kong pagkain, bukas ako magluluto. Yun. Uuwi na ako mga kabataan, pero may dadaanan pa ako dito isang tindahan. Kasi magkakanvas ako ng ring light tsaka USB. Kasi kailangan ko ng USB. Parang sarado yung ibang tindahan. Pag bukas, eh, di bibili. Pag wala, ay sa isang araw ko bibili ulit.